Tara, sa sikat na Jolly Jeep sa Makati. Dito lang yan sa Rada Street, Legazpi Village, Makati City. Ang sisig sa Rada ay 30 years na nagpapasaya ng tiyan ng karamihan. Pinipilahan at binabalikan ito lalo na ng mga nagtatrabaho malapit dito. Kung gusto mong kumain dito, kailangan mo ng mahabang pasensya dahil sa haba ng pila. Sulit ito dahil sa halagang 77 pesos ay mayroon ka ng kanin at sisig. Nag-o-offer din sila ng 5 piso na paper plate kung gusto mong doon na kumain. Ang sisig nila ay medyo matamis. Meron din itong itlog at pwede mo rin itong haluan ng mayonnaise. Siyempre, di mawawala ang kalamansi. Pasok na pasok ito sa panlasa at budget ng Pinoy. Tara! Food trip!
Dito. Dito. Bigyan ako soft drinks din. Nakapipigay ka nga nila. Alam mo, wala ko kay 24. Kasi parang kinuha yung presidente doon. Good. Kailang, kayo din ba? Sisigurado rin. Parang 65 wala pang rice. Ate, tatlong sisig nga po. Pila po doon. Ay, ayun pala, pila pala.